Hello guys. Magluluto kami Luto ayame. ng gulay. Gulay. Maginisang gulay. No, tapos manok. Manok, wala nang manok. Yan. Manok. Tapos banok. Wala. Toyo. Tapos, Manok ba yan? ano pa, bibi? Gulay. Ano ng gulay? Anong klase? Carrots. Maganda yung carrots. Oh, maganda. Sexy na carrots. Tapos Fresh na carrots. Fresh na patatas. tatas. Fresh na cabbage. Gulay yan naman. Lahat fresh. Diba? Yes. Tapos ay Mamaya nababay. Nabalat muna kami ng carrots. bayat carrots. Ame. Carrots. Kain ka carrots? Ang dali lang po. Ano? Liit dito. Ano? Mamaya na, kabalatan ko pa. Opo. Bakit gusto mo ng carrots? Kasi ano? Stock na. Kasi madaming, Dami carrots. madaming carrots, madaming vitamins. Damis. Matamis? Matamis pala. Sige. Sandali lang, balat lang. Kwentuhan mo nga ako, Day. Bahay. Kwento. Hindi kanta. Ay, kanta lang. Sige, kanta na lang. Gubo bahay. Gubo bahay. Tutoy. Di ba umali mo ako, bibi, ah? Wag, no. Nuno. Bayan. Kantahan mo na ako. Gubo bahay. Kunti isayo ma. Kunti sa akin. Anong klaseng kanta yun? Pangkang katoyo. Bahay. Gubo. Kubo. Bahay gubo. Bahay. Kubo. Gubo. Oh. Ito na carrots, oh. Sarap. Oy! Akalak tuod ba natubuksan? Diba? Ako yan. Napiit na. Napiot. Tingnan mo asan ko yan pagka... Hello guys. Hello guys, pakita mo yung kinain mong carrots. Ayan, kumakain na siya ng carrots. Tapos, dami carrots dito. Bahay amin. Hindi, Ang gas na day, be. Ba't dinala mo dyan? hindi ako ba, kuya. Bakit yung kinuha?
Meron mo gusto na. Uy. Alam mo bata pa yan. Finished product. Ito na yung mga bangkay kanina. Finished kuya, product, guys. So, yan. Stir fry, gulay, carrots, Nasunog kanina. patatas, and cabbage. Yan, di ba, Kasi, guys? you know, Very healthy kaya siya, guys, no? Di ba? no? Oh, ito yan siya, guys. Stir fry, gulay. Umalis yung